Iri amat. Garens. Wala mo may bit. Kaya bebe. Gatot. Kaya. Dito dito. Ini siya. Pating. Wala. Dugdugo dyan may punta ka. Wala mo ako bawal sa ulpo anime. Yung sampabi na siya kami. Mga ganyan siguro sa ulit ng kaso yung ulo niya. Paalag ka lang. Pambrid na naman. Ang breed na sir. Isang taon daw. Pailan. Pailan nila. Naraman may pang monster fish. Hindi siya kapag Hindi yan kakasya. Level balot mo ito. Yung katawan, yung ulo niya parang ganyan sa ano na yun. Mineral water. Nung ano lang din, nung pinakain niya, binunta niya ang puto, binunta ito, ang dami-dami nila. Takot siya. Dapat yun ako. Kanang nung napantak ka man ng kabalog. Hindi rin ako, hybrid yakin. Hybrid siya. Kailan. Kailan. Dapat kong ipantak doon, tapos may... Pero kin, no, kung kumpara mo ko nila sa mas masarap ko ng minitip. Maraming kakalag. Maraming kakalog na dyan. Marami kin, pantak na ka-Africa na lang. Kabalag lararaman siya. Kaya tawo-tawo si Dami. Oo ba? Duga yung lima. Dugka mo mo niyan. Duga may lima na siya. Isuka to. Bagay, rarami pantat dyan at Thailand kanturo at kin. Lagpas ng 5. Puro lang doon dyan sangi. Ang kakabalog irami Amerikas. Pinapasok na lang kami nila ako. Kabalog irami Amerikano. Alright guys, lock and load si Gatot. Sa wakas naka-stud din. Ayan ha. Tagal na walang stud si Gatot kasi atok raw sa mata to. Pagaling, ito magaling na. Alright. Ayun salamat. Bye-bye. Salamat. Maram